Kabsat! Welcome back to Realist TV, and now we're here in Sukwakra. Ayan guys, nasa gilid tayo ng dagat. This is the best place para kumain at magmuni-muni. Yes. Ang Paratha Kabsat ay isang flatbread ng mga Indians. Hindi lang Indians, mga Sri Lankans, Pakistan, Nepal, Bangladesh, Maldives, Myanmar, at marami pang iba ang kumakain ng paratha. So, it's a flattened bread. Para siyang pancake sa Pilipinas. Ang pagkakaibahan lang ay walang baking soda. So, walang pampaalsal ang paratha compare sa pancake natin. And ang main ingredients ng paratha is whole wet flour, or they call it also ata. Tapos spoon o teaspoon, or depende sa measurements ng olive oil or ghee. Tapos teaspoon and salt. Usually minimix yan. Then nire-rest mo na rin na ng 30 minutes bago nila isalang sa pan. Ay, madami lang nilalagay si kuya na mantika. Ay, mantika. Oil. Yes. Yeah. Para hindi siya mag-stick and maintain. Yeah. And ayan guys, masarap po ito with karak or chai. Ayan. So, niluluto na ni kuya ang paratha. Nidalagyan din ito ng mga like butter, kung gusto niyo ng butter. And marami ding ibang types ng pagluluto. Pero ito yung pinaka-basic na ways na pagluluto ng paratha. Ayan. It's only a flat bread. Usually morning din siya. Katulad nga ng pancake. Umaga din siya palagi kinakain. Masarap po ito pang breakfast and it's very heavy. So, busog ka na dito. Usually, mga 2, 3, okay na ako. Sinasamahan din nila ito ng sometimes hummus. Yan. Pero, masarap siya. Minsan, iba-ibang toppings yung nilalagay dito. You can check the price list. Merong mga cheese, nalalagyan nila ng butter and also the cream. Masarap siya guys. So, what are you waiting for? Try it now. Yum yum yum. Ito sa Parathahan. Saan? Paratha. Sa? Paratahan?